Welcome back to our channel. So, it's now 8:53. And I will cook adobo, chicken adobo for my brother. Baon niyang bukas, guys. Say hi, Bella. Hi. Kunin natin yung chicken. Naka-ready na siya. Guys, meron dito apple juice. Kasi nag-cleansing si mama ko. Nag-cleansing siya for gallstones. So, ito yung chicken. Nahiya din. Green chicken. 4 pieces lang siya. Mami! Yes. Mami! Wait lang. Hindi ka pwede. Mami! Hindi ka pwede. Mami! Why? Garlic. What is this? Garlic. No! Don't eat! Di mo kay mami. Ito. Guys, alam niyo ba yung garlic na na fried garlic? Yung nabibili sa bag yung mga ganun. No! Pinapapak lang niya yun. No! Nahugasan ko na yung chicken, guys. Tapos, pakulo ko rin muna siya sa konting water. Para medyo maluto siya. Hi! Ito na! Pinapakita na kita. Hi! What do you want to say? What do you want to say? Mami! Yes? Umalis na siya. Nakapantulog na ako, guys, kasi nakaligo na ako kanina, pero manggila mo sa kuli mamaya. Hala! Ilanggan mo na naman. Sinira niya na to. Hindi ko na mapantay. Ayan. Pag-ibo na yan kay mami. Can you sing Twinkle Twinkle Little Star? No? What's this? No. Kumukulo na siya, guys. Lalagyan na natin siya ng garlic. And then suka. Tapos toyo.
And then, laurel. Wala kaming maminta. And sugar. Excuse me, Bella. Sarap. Habang niluluto ko guys, yung adobo, chicken adobo, ayan. May mga kalat ni Bella. Pero, mamaya ko na lilinisin kasi for sure, magkakalat na naman siya. What? Ay, nag-i-sleep na siya. Mahilig ang mag-emote guys. Ayan na. Ayan na. Yes. Dede mo na siya, guys. Bye! See you later! Guys, tignan natin ulit kung luto na siya. Sarap. Yung iba gusto nila yung adobo maasim. Kami gusto namin yung sakto lang, tapos may tamis siya. Ayan, apple juice. Para sa gallstone. Dapat guys, apple juice nakalagay. Hindi pwedeng apple. Meron kasi apple cider juice. Maasim yun. Am I right, Bella? Hindi ako pinapansin. Ayan guys. Wala, ang sarap niya. Hi guys, tapos ko na linisin yung kalat ni Bella. Nanonood kami ng game na Dead by Daylight. Dead by Daylight was, diba? Nanonood kami ng Dead by Daylight. Tapos, ayan. Nanonood kami ng Dead by Daylight. Tapos, akala niya game. Kasi nasanay siya dun sa PS4. Akala niya akala niya siya yung naglalaro. Hindi ka makita. Pero tulungan ka rin ng kasama. Before ko ituloy yung pag-edit ko guys,
Mag-ilamos muna ako in brush. Kasi nakaligo na ako kanina. Tomorrow. Hello guys! Today is Tuesday. Hindi ko na ituloy yung video kahapon dahil na-lowbat tong camera. And tinamad na akong ilagay yung extra battery. Mama. Hi! Katapos lang namin kumain. Today is Tuesday. And i-end ko lang yung gagawa lang ako ng pang-end sa video. Kahapon nga pala dumating in-order sa akin ni RJ na para siyang cover ng camera na G7X Mark II. Ang problem is, hindi siya fit sa camera. Ayan o. Yan. Dapat dito meron siyang space para sa grip. Yung hawakang ganon. Kaso wala siya. Kaya, na-request na ako ng refund sa Shopee. And, nag-chat din ako sa mismong Shopee. Pero, hanggang ngayon, hindi pa nagre-reply yung seller. Sabi naman sa Shopee, after 3 to 5 days, kusa siyang mapupunta sa Shopee Pay. Basta, naka-activate siya. Ang problem is, hindi ko na-access yung number na nakasave dito sa account ko. Kaya, hindi ko ma-activate yung Shopee Pay. Kaya, nakipag-chat ako sa mismong Shopee. I think yung customer service nila yun. 3 days daw before mapalitan yung number. So, yun na lang hinihintay ko and sana ma-refund ko or mapalitan to. Kasi sayang siya eh. 500 plus siya. Sayang. Sayang yung pera tsaka sayang yung abala, diba? Yan siya, guys. Maganda pa naman siya. Wala namang problem sa quality niya. Maganda siya. Yun nga lang, hindi siya pang G7X Mark II. Anyway, guys, dito ko na rin tatapusin tong video. I hope that you like this, and please don't forget to like, comment, share your suggestions, and subscribe to our channel at i-on nyo na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa aming bagong videos. See you on our next video! Bye! What? Bye! Bye! Flying kiss!
Bye!